What's up mga katropa pit? Welcome back dito sa ating channel na maaaring kapulutan ng idea at diskarte sa buhay-buhay. Mga katropa, share ko lang sa inyo itong CB natin na may edad na 2011 model. So still good looking pa rin at sa kondisyon. So magbibigay lang tayo ng mga ilang tips kung paano natin na-maintain na maganda itong CB natin kahit na ito ay daily use. Araw-araw ito ay nagdadakbay sa buong Metro Manila, Calabarzon, yun, basta Metro Manila. So paano nga ba mga katropa, ano bang ginagawa ko dito para manatiling kondisyon itong motor natin at pogi kagaya ko. So mga katropa, every 2,500 kilometer ako ay nagpapalit na ng langis. Siyempre gumagamit din ako ng magandang klaseng langis. Shell ang ginagamit ko, Shell Advance, ganun. Yun, tapos maintain na rin sa linis, loob at labas. Once a month ay aking binabalatan itong CB natin. Nililinis ko na rin yung mga connection wire at para ma-check natin kung may mga malutong na wire o mga talok para maiwasan natin yung mga grounded, yung mga nagga-ground dyan, di ba? Yun, so mga katropa, ako'y papunta ng Makati ngayon. At Makati City yun. Yan. By next week naman, ako ay pupunta ng Pangasinan gamit itong CCB. So kukunin natin siya ng balikan lang. Yun. So ang ginagawa ko dito mga katropa, once a month nililinis ko siya, loob-labas, mga air cleaner, and then body throttle, yung sa supply ng hangin at yung sa injection pump nililinis ko na rin, yung filter nun, at yung throttle body naman mga 5 months bago ko siya buksan. Tapos air cleaner once a month aking nililinis. So far okay na okay si CB natin. Tumatakbo pa ako ng mga 140 plus sa kanya. Siyempre tumatakbo ako ng ganun kabilis kung kinakailangan. Pero kung hindi naman, chill ride lang. Yun. At kung nakita nyo mga katropa, itong CB natin naka-lowered na yung harapan na halos 2 inches. Ito. So dahil sa nilowered ko siya at malambot yung shock sa harapan, ang ginawa ko ay aking pinatigas ng konti. Ito, binuksan ko to at nilagyan ko ng langis, tuti. Yung tuti mga katropa, so bawat isa ay nilagyan ko ng 7 takip nung mismong tuti. And so ngayon at napakaganda ng kanyang laro at napakasarap dalhin. Napakaganda ng handling. So balance. Yun. Tsaka yung dito mga katropa, ang tips ko na rin dito. Alam nyo yung knuckle bearing, di ba? So kung bibili kayo ng pang CBR talaga na knuckle bearing sa Honda ay may kamahalan. So ito ang aking tip. Ang pinaka-compatible sa kanya na medyo mura ay yung pang CB110. Yun. Mura siya kung ikukumpara mo sa pang CBR talaga na knuckle bearing. So swak na swak, parehas na parehas. So yun. At yung XRM na old model,
Yung old model na XRM na 110. Yan. Yun yung kasukat niya na knuckle bearing. So, pwede naman din kayong bumili talaga ng pang CBR. So last time kasi nagtanong ako magkano ang knuckle bearing, eh nasa 1.7. Yung original talaga na knuckle bearing na pang CBR. So nagkaroon ako ng option. Meron akong nakita sa online na CB110. Yun, 250 pesos. So convincing naman at matibay dahil ilang buwan ko na siya rin gamit, tapos daily use pa. Kung saan saan na rin ako napapasabak, lubak, ano, alam naman itong Maynila o Pilipinas, kahit na sementado ang ating kalsada, meron pa rin mga lubak-lubak, diba mga katropa? Yun lang, yun ang buhay ng isang rider. So lagi tayong mag-iingat mga katropa, no? Okay, no? Chill ride lang. Wag na tayong makipagkarerahan sa iba pang katropa natin dyan. Hayaan nyo na silang mauna, diba? Wala, kwento ko lang sa inyo mga katropa. At bukas ay atin mo nang sisilipin yung mga ibang parts neto. Dahil nga malalayo yung lalakbayin natin this coming Monday, papuntang Pangasinan at Dagupan. Yun. Shout out nga pala dyan sa lahat ng sumuport sa ating channel at nag-subscribe. Shout out nga rin pala kay Renster. Okay, kay Renster Gonzales. Okay. Shout out sa inyo mga katropa pit. Shout out nga rin pala dyan kay Rolly Motovlog, Rolly G Motovlog. Okay, shout out sa lahat na lang. Hindi ko man kayo ma-mention, pero shout out sa inyo. Chararo. Mga tropa. Yun ang ginagawa natin dito. At kung pansin nyo rin mga katropa, itong CCB natin naka swing arm bushi. Yun. Naka-swing arm bushi. So, dahil sa iba sa stock mga katropa, medyo tumaas yung puwet nito. Tumaas yung puwet. Parang nakatuwad na ako nito. Dahil sa iba yung bracket ng swing arm na bushi kumpara dun sa stock. Iba yung kinakabitan ng shock, medyo mahaba. So, kung balak ninyo na magpalit ng swing arms na kagaya neto, na bushi ang brand, so, para maging compatible yung talaga yung pati no shock kailangan palitan, ang gagamitin nyo mga shock mga katropa, ang pinaka-swak sa kanya ay yung pang sniper na may haba na 205mm sniper. Okay, di ba? Tapos pag yun ang ginamit niyo mga katropa, nandun pa rin yung tamang level ng ating shock, ng tindig ng motor, hindi nakatuwad. So kung titignan mo talagang parehas lang ang tindig sa original na itong pyesa. Ayun, siyempre bumili kayo ng shock na talagang matibay din, hindi yung pang ilang buwan lang gamit ibigay na. So pang sniper na may pan-lowered. O kasi si bushi mga katropa, meron siyang adjacent. Pwede mo siyang lipat sa tatlong posisyon. Kung gusto nyong standard, meron din. Kung gusto nyong medyo nakatuwad, ay meron din siyang i-adjust. Lilipat nyo lang yung tornilyo. Kasi meron siyang tatlong butas, meron siyang tatlong kabitan ng tornilyo. Ganun mga katrops. So, yun. Ito si CB natin kahit na may edad na, talagang pogi pa rin at suwabe pa rin manakbo.
Yun. Saka ang takbo nito ay nasa 65 na mga katrop. 65,000 na ang tinatakbo ng CB. Yan. Not bad na. 2011 model pa. B2. B2 lang ang malakas. Yan. So, dito na tayo sa Paranaque Road. Right, chill ride lang tayo dito mga katropa dahil alam nyo ang Paranaque napakahigpit sa batas trapiko. Konting mali mo lang, konting kembot mo sa iyong violation ay siguradong tumatagaktak na 3,000. Yan mga katropa. Woo! Init ng panahon, no? Sarap talaga magbabad sa dagat ngayon. Maraming ngayon pupunta ng dagat. Pero dahil sa mahigpit tayo ngayon ay under pandemic pa rin tayo, require pa rin yung travel guide, mga travel dyan. So may pang ilan naman na lungsod na nag-open na, pero nandun pa rin yung mga protocol natin, tulad ng pagsusuot ng face shield at face mask. Yaman ni popcorn. Yan o mga tropa. So hanggang dito na lang muna mga katrops. See you on my next video. Huwag nyo nga pala kung kalimutang suportahan dito sa ating channel. Para lagi rin kayong updated sa mga panibago nating kwentuhan, maaaring kapulutan ng idea. Okay mga katropa, bye bye. Ito nga pala si Born to be Right.